Hi, hello, good morning. Marina Pagkaga, Bicol Region, Marina Pagkaga sa Bilda Provincia, Katalbay. Islang Provincia, kang Katanduanes, Masbate, Sorsogan, Kamsur, Norte. Good morning, Philippines. Pinagpawisan kami ni Josh. Ay ako lang pala, si Josh Panuday man. Dahil man si Josh higa pa napigit na plus. Good morning po, and welcome to the show. Welcome po sa programa. Ito po ang programang Reaction. Ayan pong araw pong ito ng Saturday. Live na live po tayo dito po sa 92.3, 923 Home Radio Legazpi. And of course, simulcast sa Bicol Net TV. Ito po ang ating pong programang Reaction. Ngayong pong araw po ng Saturday. Walang background tayo ngayon ha. Nagpintura si SM. May papintura si SM ngayon. May papintura ba si SM? Parang daming pera nga ni SM ha. Good morning from the Bulik Village, Kamsur. Ay nagkantabay si... Yan na naman. Sir Carlo. Pag Sabado, pipasulo ng talaga nindo ako. Mga lang dadaya nindo. Lang dadaya nindo. Pipasulo nindo ako, Sir Carlo and Attorney Ryan Paul Olvindo. Good morning daw from Bulik Village, Camarines Sur. Yan na naman si Sir Carlo duman sa Kamsur. Good morning man po kay Sir Gabi Padua. Sabi shout out Gabi Padua ng Maninila. Good morning po sa inyo kamos. Kaya kantabay na po sa mga oras ini. Diyan po sa good morning ha. Diyan sa sige. Phone patch, taod-taod. Damapon ako sa taod-taod ha, Sir Carlo. Laban kita taod-taod ha. Good morning dyan sa Permina Kaantabay sa GSAC. Ayan na. Dyan po sa GSAC sa... Ano ba yung meaning ng GSAC? Gubat St. Anthony Cooperative. Permina Kaantabay dyan, SM. Permiyaon dyan nakaantabay ang GSAC. Permina naka-home radio. Kada best naman dyan ako sa GSAC. Perming naka-home radio ang GSAC. Masiramda paano permian na tugtog ka na home radio. Morning SM. SM Ronnie Berin. Nakalipat na ka mo pa eh? SM, nakalipat na ka mo? Malipat iningon yan si SM na tahanan. Bagong tahanan. Salamat po from Sir Gabi Padua. Ayan. Padua family ng Maninila. Saan ba yung Maninila? Kamalig ba yan? Ginubatan? Di ako familiar sa geography kang 3rd District. Good morning po sa inyo. Sa kabos na yaon dyan sa Maninila. Siyamalig. Siyamalig pala na yan. Thank you, Tony K. Tony K ni Kantabay. Siyamalig. Mga taga-Kamalig dyan sa Manila. Good morning po dyan sa inyo. Nagpa-pintura si SM kang kan sa tuyang background digdi sa likod. Kaya nakahalip. Wala po dyan sa home radio sa likod. Kaya po tabi dahil kita nahiling dyan so kita nahiling dyan so logo kang home radio. Ginubatan Tony K. Ginubatan sabi ni Sir Gabi. Ginubatan po. Yun. Ginubatan palan si Tony K man. Ginubatan. Ratang ha. Ano ang iyong reaksyon? Good morning, Tabi Maestro. Paki-reparo, Tabi. Yung personas na yan. Kaya na kayan. Ano, apek na naman? Sabi kang nag-message. Good morning, Tabi Maestro. Paki-reparo mo, Tabi. Taan, apek.
Given na iyan na APEC, ha? Given na iyan na palpak ang APEC. Di ba? Given na po na palpak ang APEC. Sa APEC, apektado ang buhay. Dahil na magpara ano man pang APEC kasi ano man tiga gibo man ang trabaho ninda, but then talagang palpak man talaga. Aminon ta na ang APEC palpak. Ayan na. Tagasuod, nakaagi pa unong aldaw, permit po tabi palsok, iniptulong aldaw na sunod-sunod, tabi, perming palsok, tulong aldaw, tabi, perming palsok, bayay na. Sabutan na lang nito tabi ang APEC, ano? Sabutan na lang po tabi nito ang APEC na palpak talaga sila. Ayan na lang po ang gibuhon ta. Palpak na nga nga, sabutan pa. Well, ganun talaga private yan Hinayaan ng ating mga politiko that time na makapasok itong itong APEC sa ating lugar. Maganda sana kung yung dati yung Aleco, yung kooperatiba na may say yung mga consumer, member consumer. Dito po ngayon sa APEC, hindi tayo member. Consumer lang po tayo dito ngayon. Yung APEC ngayon po, consumer lang po tayo, hindi tayo member. Kung sa Aleco, member consumer tayo, member tayo kasi that's a cooperative. Ngayon po, private na po ang APEC, consumer lang po tayo. Wala tayong say dito ngayon. Walang boss ngayon ang member. Ang ginagawa lang po ng APEC ngayon, magbigay ng serbisyo sa inyo, magbigay ng kuryente, mag-supply ng kuryente. Pagdating po doon, yun na lang po. Pero sa atin, wala na tayo magagawa dyan. Yan. Okay po, oras natin, it's 8:27 in the morning. Mga kaibigan, later on, mga maya-maya po ng konti, makakasama natin ang presidente ng GM Bicol, ang Gentleman Bicol, kasi ngayong alas 10 na ngayon pong araw na ito, nauso po yung community pantry, di ba? Ngayon pong araw na ito, meron po dyan na wellness pantry. Dyan po sa wellness pantry po dyan sa Daraga. Ang Gentleman Bicol sa kanilang opisina, kung saan po kakaiba dahil kung ang karamihan sa mga community pantry ngayon ay nakafocus sa pagkain, mga bigas, mga kung ano-ano po ang mga pagkain, mga pangangailangan. Ito po naisip po ng GM ng Gentleman Bicol sa pangunguna po ni President Sir Richard Hayag. Ang kanila pong ibibigay, ang kanila pong gagawin ay magbigay po ng mga healthcare and services pa. Kasi meron po silang free screening kung kayo po ay meron po kayong AIDS, HIV, para po malaman ang inyo pong status. Meron din po confidential yan, ha? Free and confidential. Meron din po silang mga gamot, yung walang reseta, mga vitamins na pwede nyo po makuha dun po sa kanilang community pantry. Later on, babasahin natin, interview natin si President Sir Richard Hayag dyan po sa iya po tabing lokasyon sa Ngunyan kasi busy po sila. Okay, sige. Ngayon na siguro. Wait lang Sir Carlo. Masabay Sir Carlo. Pero ayun na. To know more about the wellness pantry ng JM Bicol, dito po mga kaibigan, para po malaman natin kung ano po talaga itong kakaiba. Aside from nakafocus lahat ngayon ang Pilipinas sa karamihan sa community pantry, mga pagkain, ito po kakaiba. Ang sa kanila po ay para po sa health, para po sa kalusugan. Mga kaibigan, welcome po natin sa programa si President Sir Idol Richard Hayag ng Gentleman Bicol. Sir Idol, good morning. Welcome po sa programa.
Good morning po, Idornel. Maray na agaman po sa gabos na nakikinig sa home radio. Ayun. Apo, Sir Idol, kasi kakaiba po itong inyo pong wellness pantry. Ito po kumbaga, parang first in the Philippines. Ngayon ko lang ito narinig and ngayon lang po may nakaisip na kumbaga ang Pilipinas nakafocus kayo sa pagkain, lahat pagkain. Sa inyo po, ano po ang inyo pong ino-offer doon sa inyo pong wellness pantry? Go ahead po, Sir. Yes po. Yes po, Idornel. Actually po itong wellness pantry is also inspired doon sa community pantry na meron tayo ngayon sa Pilipinas. So, kaliwat kanan yung community pantry. So, karamihan doon ay mga pagkain na ibinibigay sa komunidad. So, this time po, dito naman po sa aming organisasyon, sa Gentleman Bicol, ay nakafocus naman po kami sa kalusugan, particularly po sa sexual health po ng bawat isa. So, nag-o-offer po kami ng free and confidential HIV screening and counseling po sa community. And aside din po, ay meron din po kami mga essentials na pwedeng gamitin aside dun sa pagkain. No? Essentials, lugaw ba yan? Lugaw ba yan? Essentials? Hindi lugaw. Hindi lugaw yan. Ito yung patungkol naman po sa kalusugan. Like for example, ito mga sanitary napkins, alcohol, face mask, and we also have vitamins for the community. So, importante din kasi na pangalagaan natin yung ating kalusugan. Busog nga tayo, pero may problema naman pala yung ating kalusugan. So, ito yung naisip ng organisasyon na para po magbigay tuon naman doon sa kalusugan, particularly sa sexual health ng bawat isa. Yan. So, yan po. May free kayong refill ng alcohol. Meron po, Idol. Ay, salamat. Sa wakas, pwede ba ako makahingi kahit isa lang, konting lang? Basta wag mo lang po uubusin, ha? Pwede natin yung iba. Kasi baka mabas tayo yan at biglang maging trending ka sa Facebook din. Ayun. Opo. Aside from that, po Sir Chad, meron po ba kayong mga upcoming mga events ng GMB Call na pwedeng abangan ng ating mga tagapakinig? Yes, this coming May 16, meron po tayong AIDS candle lighting. Ito po ay commemoration po doon para po sa mga kapatid nating namayapa na ng mga people living with HIV. So ang May 16 po is International AIDS Candle Light at sinaselebrate po ito ng buong Pilipinas. So dito po sa Bicol Region, sa aming organisasyon, sa Gentleman Bicol, ay magkakaroon din po kami ng simpleng pag-commemorate sa AIDS Candlelight. So dahil nga meron tayong health protocol na sinusunod, so probably ito ay simpleng celebration lang po para lang po alalahanin natin yung mga kapatid nating people living with HIV na namayapa na. Ayun, opo. Okay. Sir Chad, ang GMB Call ay matagal na. Pwede mo ba sa ating i-introduce or pwede mo bang ipakilala sa publiko kung ano ba talaga ang GMB Call and ano ang ginagawa ng GMB Call, ng Gentleman Bicol? Yes po. Ang Gentleman Bicol for Sexual and Reproductive Health and Rights Incorporated, ito po isang organisasyon na nakatutok po sa reproductive health and rights, particularly po sa HIV and AIDS awareness and prevention. So kami po ay nagbibigay po ng libreng HIV screening sa komunidad, HIV counseling, at we also have a PLHIV support group. Ito po yung support group namin para po matulungan din po yung mga kapatid nating PLHIV. Like for example, pagdating sa kanilang pamumuhay. For example po, ang isang PLHIV ay walang trabaho. So kahit paano ay nai-assist natin na kahit paano ay matulungan na makapaghanap ng trabaho para maging progresibo despite sa kanyang health status. At tinutulungan din po natin yung mga newly diagnosed na PLHIV na ma-enroll sa treatment facility para sila ay maka-avail ng antiretroviral treatment. So ito isang gamot na iniinom ng isang PLHIV para po ang virus sa kanyang katawan na hindi kumalat at hindi mag-proceed sa AIDS. So para ang kanyang buhay ay humaba pa. At nagkakaroon din tayo ng mga technical assistance. For example, financial technical assistance. So
ginaguide natin sila doon sa mga government agencies na nagbibigay ng mga tulong pinansyal Yun. sa mga people living with HIV. So yan po. At Opo. actually, Idol, umiikot kami ngayon. No? Ngayon pong kahit may pandemya ay umiikot tayo ngayon sa iba-ibang probinsya para makapag-conduct po ng free and confidential HIV screening. Nice. And kasalukuyan nga po, at yung isang team natin ay nandoon sa Sorsogon, sa probinsya ng Sorsogon. So iniikot nila yung lahat ng munisipyo to conduct HIV screening po sa komunidad. Ayun. So yun po, actually kung yun ang medyo ng komunidad kasi nakatutok tayo masyado doon ngayon sa COVID dahil ito yung tumataas na cases. Pero hindi alam po ng iba ng HIV po ay isa din po itong pandemya na matagal na. Una pa to sa COVID at ang HIV patuloy pong tumataas din yung cases ng mga nadadiagnose na may HIV. So, yun po. So, binigyan din namin toon. So, aside sa COVID, binigyan din namin toon na huwag sanang kalimutan yung isa pang pandemya na meron tayo, yung HIV. Ayun. Kaya yun po, nag-conduct kami ng mga HIV screening. Libre po ito at confidential sa iba't ibang probinsya. At this coming May po, magsisimula na rin po ang HIV screening sa Camarines Norte and Catanduanes po. Ayun, so cover po ninyo lahat ng buong Bicol region. Yes, Idol. Apo. Idol, nabanggit mo na rin po yung status ng HIV sa Bicol region, ano. Do you have statistics ba? Meron ba kayong listahan or ano lang ang kaso ng Bicol pagdating sa HIV or kahit idea on the status ng kaso ng HIV sa Bicol? Meron tayong datos ng HIV cases sa buong Pilipinas. Ito ay talagang ipinapublish po ng ating DOH, ng ating Bureau of Registry, HIV Registry. At base doon sa datos na sa national po ay 15 years old pataas po ang mga kaso na nagkakaroon tayo na nagda-diagnose na may HIV. So it's very young age. Oo, 15 years old. Exactly po, 15 years old meron po na nagda-diagnose na yan. Patungkol po naman po sa cases po sa Bicol region, unfortunately, wala po, ako po, personally, wala po akong rights na magbigay po muna ng datos kasi dapat base po ito sa DOH muna na sila po mismo na release. Dahil nga meron tayong anti-privacy law, no? Kahit nga datos lang ito, dapat merong permiso galing doon sa pinakamataas na ahensya. So, pero dito po sa Bicol region ay same din po yung cases na meron tayo sa national. Meron din po mga nadadiagnose sa 15 years old pataas po. Ito ay mga kabataan na engage na into early sexual contacts at karamihan dito ay mga unprotected na pakikipagtalik, yung hindi gumagamit ng proteksyon. Kaya nga po ini-emphasize po namin sa pag-iikot namin na pangalagaan yung kanilang sarili. Kung hindi na nila mapigilan na makipagtalik, so merong paraan. Ito ay ang paggamit ng proteksyon. Yung ginagamit nating condom. Correct? And consistent use of condom. Ayun. Opo. So, okay, can we say, Idol Chad, na can we say that nasa average pa na ba naman ba or malala na yung sitwasyon or yung karamihan? I mean, yung bilang ng PLHIV dito sa Bicol. So Bicol, nasa average pa naman po tayo. Okay. So hindi pa naman ganun kasi ang maganda kasi doon sa Bicol region din, na dahil nga meron tayong mga nako-conduct na HIV screening, so kapag paano nahahanap natin yung mga possible na sila ay infected na pala. Kasi, Idol, ang HIV kasi ay walang simptomas. Wala siya simptomas. So, buong akala ng isang tao ay dahil walang simptomas, wala siya nararamdaman sa katawan niya, ay okay siya. At dahil nga meron siyang mga previous sexual contact na unprotected, so there's a possibility, mataas ang risk, na pwedeng nahawaan siya. So, akala niya, dahil walang simptomas, okay siya. So, ito nga yung inikot namin yung mga probinsya na mag-conduct ng free HIV screening sa community. Kasi yun lang naman po ang paraan para malaman natin kung tayo ay
safe no sa HIV. So magpa-HIV screening for HIV test. Ayun, libre po yan sa GMB call. Libre po. Kahit po kahit po Sir Idol, kahit po hindi lang naman po sa gentleman call, meron tayong mga social hygiene clinics sa Bicol region, no. Marami ang social hygiene clinics sa Bicol region. No, at we have also treatment facilities sa Bicol region. Tatlo ang ating treatment facilities dito sa Bicol region. Meron tayo sa Naga City sa Bicol Medical Center. Dito sa Legazpi meron tayo sa BRDTH. At sa Masbate naman po meron tayo sa St. Aloysius Hospital, Provincial Health Office sa Masbate. So yan yung ating tatlong treatment facilities na pwede rin sila magpa-HIV test doon at pumunta. So wag pong mag-alala doon sa mga gusto magpa-HIV test, no? Na yung iba kasi natatakot na baka daw may kakilala, baka i-chismis sila, no? Again, meron po tayong batas na Republic Act 11166 na nagpoprotekta doon sa mga taong gusto magpa-HIV test. Ito yung confidentiality. Ayun. So wag pong mag-alala na wag matakot na baka i-chismis ako. Hindi bawal pong mang-chismis, lalo-lalo na pag magpapa-HIV test. Pag nailabas yan, yung identity ng nagpa-test, lagot yung nag-test. Opo, malalagot exactly sa batas. po. Ayun. Opo. Press Chad, kasi ang iba, ako din dati pa nalilito din ako so pag sinabi nating HIV, hindi pa ito yung AIDS. Hindi po. Ayun. So linawin natin sa ating mga tagapakinig. Ano po yung kanyang pagkakaiba? Press Chad, go ahead po. Sige pa. Ang HIV and AIDS po ay magkaiba po sila. Although may connection sila sa isa't isa, pero magkaiba sila. Kaya nga yung ibang komunidad natin sabi na pag nagiging biro-biroan sa community natin na pag umubo lang, yaks, may AIDS. So, ang tanong, AIDS agad, hindi ba pwedeng HIV muna? Although ang ubo naman ay hindi sintomas ng may HIV ka, hindi ito sintomas, no? So ang HIV po ay human immunodeficiency virus. So itong virus ito, pag pumasok sa katawan na ito, nakukuha ito, no, na isasalin ito sa number 1, sa pagkipagtalik na hindi gumamit ng proteksyon, lalong-lalo na kung iyong katalik ay merong infected na pala ng virus na ito. So ang human immunodeficiency virus, pag pumasok sa katawan ng isang tao, no, ang virus na ito ay paunti-unti niyang sinisira ang ating immune system. So, importante ang immune system sa ating katawan. Dahil siya yung tagasangga ng mga lumalaban, para siyang mga Avengers. Siya yung lumalaban sa mga iba't ibang klaseng infeksyon, sakit, bakterya na pumapasok sa katawan ng isang tao. So pag bumabagsak ang ating immune system, tendency, ang nangyayari sa isang tao, nagkakasakit. Either nagkakaubo, yun na, nagkakaroon naglagnat, kung ano pa mga iba't pang sakit. So si virus, pag pumasok sa katawan ng isang tao, yun yung inaatake niya, Idol. Paunti-unti niya itong sinisira, binabagsak niya ito. So, habang sinisira niya ito, wala pa masyadong mararamdaman yung ating katawan. Kasi nga, maaring si immune system ay malakas pero si virus nasa loob na ng katawan natin. No? So pag ang isang tao na may infected na pala ng HIV na hindi nagpa-test, so sa haba ng panahon, sa tagal ng taon, akala niya okay siya. So si virus, patuloy na binabagsak yung immune system natin. Pag bagsak na si immune system natin dahil sa gawain ng virus, that's the time that there's a possibility po na si HIV ay mag-proceed sa AIDS. Ang AIDS po ay acquired immunodeficiency syndrome. So pag nag-proceed na po siya sa AIDS, no? Ito yung estado na kung saan wala nang kakayanan pang lumaban ang immune system natin. So pag nasa AIDS stage na po, that's the time po na maaring yung isang tao na yon ay kumagadapuan na ng iba't ibang klaseng sakit. Maaring yung isang tao ay may pneumonia, may TB, pabalik-balik yung TB, cancer, at kung ano bang klaseng sakit. Dahil nga sa immune system natin, bagsak na, sinira na ng HIV at nagpusin siya sa AIDS. Pero gusto ko lang, Idol, klaruhin, no, na hindi po lahat ng taong may HIV ay may AIDS. HIV lang sila meron. No? Bakit merong HIV lang sila meron, hindi sila nagpusin sa AIDS? Kasi ito yung mga taong nagpa-test, nagpa-test, nalaman nila yung kanilang health status, at na-refer agad sa
sa treatment facility at nakapag-inom agad ng gamot na antiretroviral treatment. Ulitin ko po, itong gamot na ito ay gamot po ito para po papatulugin lang si virus sa loob ng katawan ng isang tao para hindi siya dumami at patuloy na sirain yung immune system natin. So wala pang gamot na naiimbento na para mawala ang HIV. Merong gamot for treatment, parang ano lang siya sa idol na parang maintenance lang siya. Parang maintenance, wala siyang pagkakaiba doon sa mga umiinom ng mga maintenance na gamot, Yung mga people living with HIV, ito rin yung iniinom nila, yung antiretroviral treatment. So everyday nila ito iniinom para po patulugin si virus sa kaloob ng katawan ng tao at hindi sirain at hindi masira yung immune system. Opo, so meaning kung hindi ito nagagamot, kung hindi ito napapatay yung virus, so is there a possibility pa rin ba na makarecover yung tao kapag nag-treat siya? Yung HIV. Sige. Ang isang tao na patuloy na umiinom ng antiretroviral treatment, lalong-lalo na kung siya ay religiously na umiinom talaga ng ARV ng kanyang gamot, araw-araw, walang paltos, ang possibility na pwedeng mangyari sa isang people living with HIV ay ito yung tinatawag natin U equals U, yung undetectable is equals to undetectable. Undetectable is equal to untransmittable. So ang isang taong PLHIV na patuloy na umiinom ng ARV, there is a possibility na siya ay maging undetectable. Ibig sabihin po na undetectable, si virus ay tulog na tulog sa loob ng katawan sa loob ng katawan ng tao at wala na pong posibilidad na makahawa pa sa ng tao. Okay? Ayun yun. Pero hindi namin pinopromote na kahit ikaw ay undetectable na, tapos makipagtalik ka at hindi ka pa rin gumamit ng proteksyon, ng condom, still will encourage doon sa mga people na undetectable, people living with HIV na undetectable, na gumamit pa rin ng condom kasi yun ang proteksyon din nung kapartner mo. Although hindi mo nga naipasan yung virus doon sa kapartner mo, pero meron naman tayong other sexually transmitted infection na maaring mahawaan ka or mahawaan ang partner mo. Mayroon tayong yung mga gonorrhea, yung tulo na sinasabi natin, So yan, may iba-ibang klaseng sexually transmitted infection. So yun, idol, ang pwedeng mangyari sa isang people living with HIV na patuloy na umiinom ng antiretroviral treatment, so maaari po siyang maging undetectable para hindi na rin po siya kahit pagdali siya ay wala pong chance na siya ay makahawa pa sa kapartner niya. Ayun, opo. Sige. Sir Chad, ang dami sana akong tanong. Maganda yung usapan natin. Kaya lang, sabi ni Daddy Josh, commercial na daw tayo ngayon. So, thank you so much, Sir Chad. Siguro po, message na lang po siguro sa ating mga tagapinig, lalo dito yung naabot ng signal ng home radio sa Legazpi. Message nyo po sa mga gustong magpa-test sa tao na nakikinig sa ngayon. Go ahead po. Yes po. Yun una po, Sir Idol, meron tayong wellness pantry na gagawin po ngayong araw na ito, simula alas 10 po ng umaga, until supplies last, So yan po, kung pupunta po tayo sa Daraga Albay, sa Arboleda Street, sa Ilawod 1, nandun po yung opisina ng Gentleman Bicol. Kung pupunta po tayo, paalala ko lang po sa mga gusto na pupunta, na tayo po ay observe natin yung social distancing, magamit po ng face mask at face shield, para po maiwasan din po natin yung pagkalat na maaaring ma-infect pagdating sa COVID. At yun po, sa Arboleda Street po, sa Ilawod 1, ang ating wellness community pantry. At doon po sa mga gustong magpa-HIV screening, doon din po mismo sa opisina namin, maaari pong pumunta or kumontak po sa cellphone number po namin na 0945-851-8767. So, paulit po, Sir Chad, nung contact number? Apo, 0945-851-8767. So, yun po aming contact number. So, yun po, mga kapwa ko Bicolano, know your status, get tested. Yun, okay. Thank you so much, Sir Chad. Maraming salamat po at magandang umaga po sa inyong lahat. Ayun, mga kaibigan, si Sir Chad, President Chad Richard Hayag ng GM Bicol, Gentleman Bicol. Naku, napakasarap pag-usapan yung ganitong yung ganitong topic. Kaya lang, sige Daddy Josh, ikaw na muna Daddy Josh. Go ahead. Commercial muna tayo. Napasiram sustruyahan ni Press.
Pabalik po ang programa. Diyan lang po muna kamo. Home radio feels good to be home. Ako si Peachy Cardinho, 45 years old. May malimit ako magka-UTI hanggang sa sinabi ng doctor na meron akong kidney stone. I tried everything, umiwas sa maalat na pagkain. May nakapagsabi sa akin about kidney care kaya sinubukan kong uminom regularly. Pag inom ko ng kidney care, malaking tulong kasi naging regular and normal na yung pag-ihi ko. Tapos nawala na din ang sakit ng balakang ko at ang UTI ko nawala na rin. Kaya salamat sa kidney care. Mabibili sa Mercury Drugstore. Ang kidney care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bagong hamon na naman ang haharapin. Kahit anong nararamdaman, lahat ay kakayanin. Sa tulong ng may kabala sa atin ay nagmamahal with MX3. Tayo ay extraordinary. Araw-araw MX3 para extraordinary. Without the better kama nasa kapito. Liwrinan at natural na suplemento. With MX3 Capsule Coffee and Tea. With MX3 it's for you and me. With MX3 tayo ay extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Home is now in your office. Another summer day has come and gone away. From Paris to Rome, but I wanna go home. Home is now in your cars. I'm going home, but to the place where I belong, where your love has always been enough for me. Home is now in your house. Country roads, take me home to the place I belong. Home is now heard everywhere and now being listened to everywhere you go. Is home. That is home to stay. I'm coming home, so take my picture off the wall. I'm coming. Thank you for keeping us in the background. 923 Home Radio. It feels good to be home. My home, and together we'll strive to make this world a better place. Be safe, stay home, and enjoy your kind of music. 92.3 Home Radio Legazpi. It feels good to be home. Si Maestro Nel Agtuon sa Reaksyon! Reaksyon! Ay, balik po sa programa. Balik po tayo sa ating mong programa. Dito po sa 923 Home Radio Legazpi. Dito po sa Bicol Web TV. Ang dami ko pa sanang tanong kay Sir Chad. Eto may tanong dito. Sabi dito, saan po ba sir ang office? Yung ano sabi ni Sir Chad? Arboleda Street. Ayun sa Daraga. Alam niyo po yung Caltex ng Daraga? Caltex, dyan sa Daraga. Pababa po dyan, dire-diretso lang po kayo. Ilang liko ba yon? Isa, dalawa, pangatlo atang liko sa kanan. Pero hindi kayo liliko ha. Pangatlong liko sa kanan, yung kanto doon mismo, makita nyo po may nakalagay naman na GMB call. Yan. So yan po na. Sa nagtatanong kung saan yung ano. Salute po sa GMB call. Napakagandang programa. And sa iyo po, Maestro Nel Agtuon. At thank you din po. Salamat po sa nag-appreciate na sa ating pong programa. And then sa GMB call. Sige. Kasi napakasarap pag-usapan, lalo na kung ito pong pinag-uusapan natin ay may sense at kapupulutan po ng aral ng ating pong mga kaibigan, ng ating pong mga tagapakinig.
And hindi lang kapupulutan ng aral, kundi po pati na rin, kumbaga maging aware yung ating po mga kababayan sa pwede pong maidulot sa kanilang kalusugan, sa pwede pong maidulot sa kanilang buhay, para po sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ayan, ha? So, nako, pagpa-test po tayo. Kahit alam nyo na, kahit alam nyo, wala naman kayo talagang ginawang or kung nagdududa kayo sa sarili nyo, na lalo yung mga sexually active, Tony K, Sir Carlo, magpa-test ha. Kapay ka ngaya. Idamay mo pa ngaya ako. Pero no, kidding aside, ito pong mga sinasabi natin is just para po sa inyo ito sa mga kababayan po natin, para po sa inyo ito. Pagkakataon po ninyo kasi libre po yung test at libre po yung screening, libre din po, and kumbaga confidential. Wala, hindi po machismis, hindi po malalaman kung safe na safe po ang inyo pong identity dito. Ayan. Meron po kasing batas na nagpaprotekta. Same with the KBP, may code of ethics din kami na hindi po namin pwedeng i-reveal yung aming mga sources. Unless, needed by the court. Pero, ganun din po sa GMB call. Sa mga ganitong kaso, para po sa pagdating po sa AIDS, sa HIV. Ayan. Okay. Sige. Oras natin mga kaibigan. It's already 8:57 in the morning. Sasabay si Sir Carlos. Pasensya ka na. Sa Sabado na lang, Sir Carlo, para bilog na oras kita magkasabay. Sir Carlo. Sa Sabado na lang. And si attorney. Sabado na lang kita para bilog kitang magrebahan sa programa. Pati pasulo din do pirmi ako. Mga madayaon ka mo. Langdas siya nindo. Sabi kan mga landas siya ngayon nindo. Ayan. Sige po. Pwede bang po tapi ako dyan, maestro, makaagad iyo? Yan na naman sa imo. Kondom da. Iga po, may sindang kondom. Free. Duman sa sindang wellness pantry. Ang apek po tabi, na naman. Apek na naman. Sabi ko baga, palpak man talaga na apek, kaya pabayaan ta na. Palpak man talaga sinda. We can't do nothing about that. Kasi alam natin na palpak naman talaga. Talagang palpak naman talaga na apek. May araw ka rin, Cheka. 8:58 in the morning, Tony K. Kabilang linya, si Tony K. Ay nito, nawara lugod sa number. Si Tony K, mga kaibigan, nasa kabilang linya para po sa iyong report. Sige daw, aramon tan istorya, bit-bit ni Tony K. Ang lalaking mahilig sa K. Yan po matugang sa una linya, si Tony K. Reaction! Report! Tony K, good morning. Ipasok mo. Ano ang iyong reaksyon? Yes, sir. Good morning. Good morning sa mga karantabay. Marahay iyan na wellness pantry. Kung ako maurasan, mapasing ako. Aning mailig pa maisisan ko. Maagad ka man sa ng kondom. Iyo man sa duman ng tuyo, maagang kondom. Kung ano-ano pong may pasali ka pa. Pwede mo man ako sabihan, suguon mo na sana ako. Suguon mo na sana ako ng tig. Baka lamang pwede maestro ng tig. Mga pira ng tig na pidaso ki kondom. Pero magkuha nin kondom ayon sa laki. Ayon sa laki at haba.
Nanginot kaya, naghagad ako sa siring, naghagad ako, Ah, ning tinawan ako ng sarong bag. aha. Pagsukol ko, puminutok. Mana? Ano? Alat mo na, ano sa sinukol mo? Subaks o sulaog? Ano ba kasi sabi mo sa rumbaks? Pasaway ini si Tony Kay. Sige. Okay, ito na informasyon pa paubos na ang oras ha. Oo. Pinagtawang pag-unra kang ni Police Arnold Santiago. So, Police Director magatabi ni Metro kang Albay PPO. So, manehamen to kang baka kay Municipal Police Station. Patulos sa pagkakaresogban kang harapasan na nangyari dito sa Banwaan kang Bakakay. Alam mo na, arin na harabasan, so harabasan sa... So, arong ni okay, mga harong-harong. So, arong kanta ng prosecutor sa Sugod, Purok 7, Sugod, Bakakay, Albay. Bako ba niyan so harabasan sa Kabanan Bayan? Iba man ito. Ay, ba man, okay. Sige, ba man. Masunod ito. Ah. Maestro, maabot sa katugad na 180,000 ang hinabas na mga gamit, wallet na may mga log na cash, as in iba pa. Sa harong nga ni Maestro sa Pulok 7, Barangay Sugod, Bakakay, Albay, ang nakaaging Abril 27. And namin to sa Intabi Maestro, ang mga personalis kang Bakakay Municipal Police Station sa laong ng 24 oras. Very good. Oo, kaya nagpasalamat man ang biktima sa mga personalis ng Bakakay Municipal Police Station na pinapamayuhan ni Police Major Michael P. Lorilla, OIC, uda sa investigador kayo na nag-investigar naman sa kaso ng panghapas dahil sa atap na rin na pagkakadakop and naibalik sa mga hinakbas na gamit. And ang suspect sa Tabi Maestro, minor, duwang minor. Oo. And nasa custody na inikang DSWD sa ngayon. Sige. So, malhay ini na accomplishment Congrats. ng Bakakay Municipal Police Station na talagang na-resolve nila sa loob ng 24 oras. Katabang naman kang mga residentes na nagturo ng mga responsable sa panghahabon tabi dito sa Banwaan ng Santo Domingo. Ayun. Ay kang Bakakay. Oo. Congrats sa Bakakay MPS. So, yan sabi mas boss. Mga dugang na informasyon, halipin sa lokasyon, patrol numero 2, Tony Kiliste, kasurog ng Bicolano, worldwide. Reaction! Report! Alright, thank you so much, Tony K. Tony Kiliste sa iyong istorya dyan sa Primer Distrito kan Probinsya Canalbay. O yan, tapos na na oras ta, kaya tabi ako lohi-lohi na mapaaran di po sa programa. Thank you so much po sa kamusta na kantabay. Sir Carlo, sa Sabado na lang kita, Sir Carlo, para hul kitang program magkabanan. Sir Carlo. Sige, all of a sudden, it's already 9:03 in the morning. Thank you so much, SMP, na extend ako diit. Sa karang po, Kambilo na Persa, kang 92.3, Home Radio Legazpi. Karang po ni Daddy Josh, Engineer Josh Bustamante, Engineer Emerson Ejane. Karang po, kansa mo yung pong station manager, si SM Ronnie Berin. Ako po ang sino po nakasabay, ang sino pong padabang maestro sa radyo. Ang lalaking mabuo to na lagad may doon. Ako po si Maestro Naladtuon. Salamatunon and abangan po ang pantry, community pantry ka na no. Bako siya community pantry, upgrade na community pantry kang BicolNet TV. So ito po na iba po ki-counterpart ang mga tao. Kung baga sarong kilong bagas, babakalon po nindo ang trend mo mambakal, basura. Abangan po nindo yan, mga next Saturday. Salamat ulan. God bless, Albay. God bless, Bicolanja. Pilipinas, umasenso ka. Bye.